Hello mga bay, kumusta po kayong lahat? Tagalog si Inday karon. Oh, Bisaya man. Tagalog si Inday ngayon kasi para maintindihan po ng lahat. Meron lang akong gustong i-share. At sobrang nanginig ang buong katawan ko. As in, nangyari po ito noong isang araw. Gusto ko lang po paalalahanan kayo. Lalong-lalo na yung mga mahal ko dyan, na mga tagaluto, mga bagiitang tagaluto. Ano ba yung bagiitan? Mga, yung mga, yung mga magagaling na mga tagaluto dito sa Middle East, ano. So, ayun, o kaya, hindi lang sa Middle East, o kaya sa buong mundo, sa ang sulok, kahit sa ang sulok man. Ang hirap talaga mag-Tagalog ba? Sige, kahit sa ang sulok man kahit saan man kayong sulok dito sa mundo, okay, ayun, nag-gets din. Gusto ko lang i-share as in nervous talaga ko masyado. Good thing lang kasi yung tangke namin ng gasol nasa labas. So, grabe talagang nabuhay lahat ng ugat ko. Nung isang araw to nangyari ng mga bay, no? So, buti na lang yung mga tangke namin nandito sa labas. Nandyan nakapila. 4 na tangke yan. Ubos yan sa loob ng 3 linggo. Just imagine how many meal I'm cooking. In English na lang kuno kay pero mas nindot pa. Mas maganda. Okay? Alright? Nahirapan man tayo. Sige, ang nangyari kasi, nagluluto ako. So, bali, 4 yung nakasalang, 1, 2, 3, 4. Sa gitna lang yung walang nakasalang. Tapos, meron din akong nakasalang sa loob na manok ng tatay. So, manok ng ang amo kong lalaki. Ang nangyari, nung pinasindi ko siya, namatay. Ngayon, hindi ko alam kung matagal na palang namatay yon. So, naipon na yung gas doon sa loob pala. Tapos, buti na lang nung mga araw na yon, hindi ko lang alam pero first time ko rin ginawa sa sarili ko na maglagay dito ng itim, pati dito sa ulo ko, dito. As in, mata na lang ang nakita sa akin ng mga panahon na yun. Hindi ko rin alam kung bakit ko yun ginawa. First time kong magluto ng ganon. At bukod doon sa nagbabarbecue ako noon, na binabalot ko yung mukha ko, yun yung pangalawa nung isang araw. So, hindi ko alam, parang may kumakalabit sa akin na gawin ko yun. So, balot ako hanggang dito. Tapos, nakamedyas ako, as in, balot yung buong katawan ko. So, ang nangyari, hindi namatay na nga yung apoy dito sa loob ng oven. Namatay na nga siya doon. So, ngayon, sinindihan ko. Kasi nga namatay. Pag sindi ko mga bay, boom! Ganun, sumabog talaga as in. Sa lakas ng impact, ito bumukas, bug, gumanon, lakas, boom. Tapos yung apoy na galing sa loob, as in, gumanon talaga sa akin. So, nung hinawakan ko yung damit ko, as in, sunog. Nandun yung bakas ng sunog ba, nanigas. Sunog talaga, as in. So, ang nangyari, kung hindi ko pala binalot yung buhok ko sunog. Kasi ganun talaga yung apoy niya. Gumanon yung apoy sa akin. Talagang yung apoy sa akin gumanon. Parang hinilamusan ako ng apoy. Tapos as in yung damit ko sunog talaga. So gusto ko lang na lalong-lalo na yung mga tagaluto na mag-ingat kayo. Tapos bago nyo pala sindihan yun, dapat pala buksan nyo muna saglit para makalabas yung gas na naipon doon sa loob. So, ang nangyari kasi sa akin ng mga panahon na yun is, nagmadali na ba ko kay, I'm running out of time na. So, ayun, nagmadali ako. So, pag sindi kong ganun talaga, sumabog talaga as in. Nanginig ang buong katawan ko. As in, grabe ang pasalamat ko sa ating may kapal, ating amang may kapal. Sobrang pasasalamat ko sa kanya, as in, gidayig, as in,
Talagang pinupuri ko siya noong mga panahon na yun. Salamat sa pagdiktas sa akin. Na parang gumanon nga yung apoy sa akin pero hindi dumikit sa ano ko ba, bali yung impact lang ng apoy. Yung impact lang ng apoy talagang ano, ganun ang dikit ng apoy o ganun talaga. Ganun yung apoy. Hindi naman talaga dumikit sa akin pero ganun talaga. Hindi rin umabot sa mukha ko yung kilay ko, wala naman akong kilay. So nung nawakan ko yung mga pilikmata ko noong mga panahon na yun, kahit na nagano-ano ako, nagdasal talaga ako ng sobrang pasalamat sa nakakataas. Okay naman yung mga pilikmata ko, nandiyan pa rin sila buhay. So, yun lang. Yung nangyari ng mga panahon na yun, as in, nangihina ako, nanginginig ako, yung buong katawan ko nanginginig. Alam mo yun, yung mag-isa ka lang dito sa kusina na hindi mo alam ang gagawin mo. Tapos sarado pa itong buong kusina, sarado. Ayan, yung panahon na yun, binuksan ko yung mga pinto na. Sarado to lahat, tapos sira pa yung exhaust fan namin. So wala talaga. As in. Kaya mag-ingat kayo mga bayha kasi hindi natin malaman yung disgrasya. Lalo na sa akin, no, ngayong panahon na ito na ilang araw na lang. Goodbye Kuwait na ko. So daghan kay mga pagsulay nga nahitabo. So ang daming pagsubok sa buhay. Pag lalong-lalo na pag malapit ka na talagang umuwi, talagang sinusubok yung pananampalataya mo. Higit sa lahat, yung kalakasan ng loob mo, tibay ng loob. Ang daming mga pagsubok na dapat talaga na matatag ka sa lahat ng pagsubok ng mga time na yun, as in. Mula nung nag-countdown ako, talagang nagdasal na ako sa Panginoon na sana wag niya akong iwanan, sana hindi niya ipahintulot na merong masamang mangyari. Okay lang yun na may mga pagsubok pero nakaya naman. Pero yung mga ganito, talagang hindi ako pinabayaan ng Diyos. Sobrang pasalamat ko sa Kanya. Hindi ko man siya kilala kung sino siya pero alam ko na nandyan siya na nakabantay sa akin palagi, no? So maraming salamat din sa lahat ng mga dasal ninyo para sa akin. Sobrang kailangan ko talaga yan. Maraming salamat. Talagang pinupuri ko lahat ng concerns niyo sa akin, lahat ng pagmamahal niyo sa akin, lahat ng panalangin niyo para sa akin, sa kaligtasan ko, sa araw-araw. Maraming salamat po. So, merong mga nangyari dito, pero sa ngayon, hindi ko pa pwedeng sabihin. Magulo pa ang sitwasyon. Sasabihin ko lang sa inyo pagdating ng panahon. So, ngayon, hiningal ako as in. Kasi nung isang araw yung nangyari mga baino. Tapos, kahapon wala akong video. Ngayon, ito yung video ko. Tapos, alam kong namimiss nyo na yung kain-kain portion ko. Pero, sa ngayon kasi, at sa kahapon, walang maayos na kain. Diyan pa rin ang kaba at nervyos. Madaming trabaho. So, sinasabay ko na yung habang nagtatrabaho ako, sumusubo na rin ako siguro. Kung may kamera lang sa akin, nakasunod 24 hours or 15 hours, kahit 15 hours siguro, kayo ang mapapagod sa akin. Pero sa awa ng Diyos, hindi niya talaga ako pinabayaan, as in, malakas pa rin ako kahit minsan sumusuko na yung mata ko, yung mga yung mga laman-laman, mga buto-buto ko. Pero nandyan pa rin, kumikilos pa rin ako kasi kailangan. Minsan umuupo rin ako, tinataas ko yung mga paa ko para mabas-bawasan ang yung sakit, mga binti ko. Ayan, tapos ayun, ang dami ko pang hugasan at alas 5:35 na ngayon dito. Sa hapon. Okay. So, ayan. So, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At maraming salamat talaga sa inyong lahat na binigay kayo sa akin, sa lahat ng mga suporta ninyo, yung pagmamahal ninyo. Yeah, Sintay Tagalog magkaroon. Daghang salamat ginintanan ha. Sige, mag-shoutout ko karon taod-taod ako. Manghugas ako dadto ko mag-shoutout sa taas kay tuwa dito ko
sa cellphone to dito ang mga ngalan sa akong ibombo radyo. Daghang salamat ng tanan mga bay. Magbabalik ang inyong Inday. Hi Mon, kumusta? Kain ka lang dyan, sige. Ayun nga, first time yun nangyari sa akin mga bay. Sa tagal kong nagluto dito, sa ilang taon ko na pagluluto dito, first time ko talaga yun nangyari, as in. Nangyari na rin yun noon, pero hindi naman ganun kalakas yung impact. As in, nalimutan ko talaga na pag namatay pala, kailangan na buksan ko muna. Para para makasingaw yung gas sa loob. Pero ayun na nga, disgrasya. Pag disgrasya talaga, hindi natin alam kung kailan, saan, at ganun. Kailan at saan, hindi natin alam. So, nandito na yung mga pangalan na sa shoutout ko. Kaya, pasalamat na rin. Maraming salamat sa aking mga subscribers dito sa YouTube. 24,000 na ta mga bay. Woot! Salamat kayo. Subscriber nag-follow sa'yo? Oo. Daghan kayong salamat. 24,000 na tayo and counting. Salamat kayo as gabi sa akong kakapoy pag open ako sa akong YouTube account. Nakita na ko nga 24,000 na ta. So, nawala akong kakapoy. Gihilot sa inyong pag-subscribe. So, daghan kaayong salamat. Ako ang views diri sa YouTube. Salamat sa mga viewers nako. 4 million and counting na ang ako ang views di Salamat kayo. Og sa ako ang 24,000 subscribers and counting. Salamat kayo ninyong tanan. So, kayo nang bahala mang chismis doon sa mga kakilala nyo tungkol sa aking channel. Okay, maraming salamat. Appreciate ko yun ng sobra-sobra. Nasaan na yung messenger natin. Tapos, maraming salamat din sa aking followers sa Facebook page na ko nga nato nga Inday Kabkab. 352,893 as of yesterday man siguro niya akong pag-screenshot. So salamat kaayo sa ako mga followers di hinaot nga tanan mo mag-view sa ako mga videos diha og hinaot nga kamong tanan diha nga 352,893 mula sad mo sa akong channel sa YouTube no kay dakong tabang malaking tulong na sa akin pag magala kayo doon, lalo na pag hindi nyo i-skip yung mga patalastas. Sobrang malaking tulong na po. Tuloy ba kayo ba? Na po yan sa akin. Hindi tuloy kasi busy sa Tilambi. Yung layas namin bukas, lalabasan na kami. Hindi tuloy kasi busy daw sa Tilambi. So, kung hindi Huwebes, Sabado yung layas. So, kaso, hindi ko pa sinabi sa natin kasi alam mo naman yan. Pag sabihin mo ngayon, tapos may 2 araw pa, baka ipabaliktad na naman yung bahay. So, diskarte lang yan. Ayun. Sasabihin ko, kung hindi man kami matuloy bukas, hindi talaga matutuloy kasi busy daw. So, sa Huwebes. Anong araw ngayon? Martes. Sasabihin ko, sa Miyerkules ng gabi. Para kung ano man ang ipagawa niya sa Huwebes, kahit manghina-hina man ako sa Huwebes, kung ano yung paggawa niya, okay lang kasi magalabas man. So, ayun na. Tapos, hello kay It's by Sendin. Hello Inday, kamusta naman ka diha? Init kay diri sa Pilipinas. Oy, summer na jud. By the way, pa-shout out Inday og ang akong Papa Henry. Malingaw mitan-aw sa imong mga video amping kanunay. Daghan kay salamat bay. It's by Sendin. It's by. Hello sab kang Marilyn Palita Mihares. Kang Linlin. Hello nimo diha bay sa Jensen. Daghan kaayong salamat kang Rojing Obinognes. Hello nimo bay, kumusta? I miss you. Og naa kay gihangyo diri sa kuha nga imong ipag-greet
ang imuhang banana bets. Banana bets. Sa iyahang adlaw na tawhan. Gahapon pa ni siya. So ganiha pa nako ni nakita ang imong comment by Rodjing o Binugnis. Sa adlaw na tawhan sa imong bana nalinis ko na. Pati magic lang, pati CR, pati mga kwarto nila tapos na. Nakamap ako kanina sa baba. Lahat sa baba nakadilig ng halaman. Bilis. Magic, alam mo. Magikira na naman si Inday. Okay, sa kanyang adlaw na tawhan nung March 3. Nga si Roger. Roger ay mga gibutang. So, Binugnis po siguro i-apelido ani. So, hello usab kang Myra Cabaron. Okay, mura o. Okay. Kang Melanie Labera. Hello usab kanimo bay. Mga comment dai ni katong gilaag ta mo sa dagat. Sa mga nangutana kung namalhin mig balay wa mi namalhin katong dagat nga pinuntahan namin doon sila magkita-kita magkuan sila magbanding-banding mga pamilya ng babae kasi dito pag weekends kita-kita yan sila lahat magkakapatid mga anak nila lahat papa nila lahat sila magkita-kita magkaibigan doon sa lugar na yun sa dagat pero sa ngayon natigil muna ang biga-biga namin doon, bisyo namin doon kasi may ginagawa pang yung kapitbahay namin malaki ang bangag malaki ang hukay kaya delikado para sa mga bata kaya pag na okay na yon yung kapitbahay pwede na silang magbiga-biga doon pero salamat kasi wala na ako so good luck na lang sa mga bago ayun at hello kay Pilita Bernaldez Broto Basa hello nimo diha bay sa Bacolod watching malapit ka na umuwi dubli ingat maraming salamat bay Pilita Bernaldez Broto Basa sa lahat ng mga nagsasabi na mag-ingat kami palagi dito, kami mga OFW lahat, maraming salamat sa lahat ng dasal ninyo. Maraming salamat, sana tuloy-tuloy niyong gagawin yan dahil kailangan talaga namin yan dito mga OFW. Kahit na nakita ninyo na sige lang kaming ngisi-ngisi dito sa video, sige lang kaming katawa pero hindi niyo alam ang tunay na nangyayari. Meron din kaming mga problema ba. So magkamot-kamot na lang sa ulo kay minsan kailangan din na itago minsan yung mga hindi pwedeng sa buong mundo. Ano na lang tayo nito. Bye. Bent Abi Bernaldo. Hello kanimo bye. Shout out sad unya inig mag live ka bay Monica diri ko Damam Saudi. Okay, hello nimo bay Monica odera kang Iris Samura hello nimo bay kang Machay Aklan lagi sige kumusta naman ka bay Machay Maklan duol sa dagat yung ito ilahang kuan mga balay sa baning-manding nila sa ilahang pamilya bay JC Tabamo Ratilia hello nimo bay salamat kayo kang guwas sang likama Jiliel hello sab kanimo bay kang Jory Mapanaw Adel Rosario hello sab kanimo uy langaw siya man ka nga naligo man ko gahapon bay Gaming Moreno hello nimo bay unsa ni maog yun daghan kay challenge diri sa nasod sa Kabalasan no ang hindi mo ginagawa sa Pilipinas dito magagawa mo talaga at wala ka nang magagawa kailangan mong gawa ng paraan para maipakita sa kanila yung best mo na kahit ganito lang tayo tagapangalaga ng bahay meron din tayong mga tinatagong talento yun ay ang common sense bahala na yung sinasabi na bahala na ang resulta pero sa awa ng Panginoon successful naman ang resulta saka doon sa pinanday namin na kama nung binili kasi yun talagang ako na yung nag-assemble nun dito tapos nung binaklas namin dalawa na kami ni kuya kaya yun nung dinala namin doon para sa mga bata so alam ko na pangatlong
asimbol ko na yun. Kaya huwag kayong mag-alala kahit na 100 kilo pa ang maghiga doon, hindi yun magbagsak. Kung magbagsak man yun, mabali yung kahoy. Yung kahoy ang mabali sa bigat. Pero yung sa tibay talaga kasi ang dami niyang tornilyo, walang mangyayari doon. Legit yun, matibay. Hello, bye. Sani? Mana to? Kang Juliet Lim. Hello ni mo, bye. Salamat kayo. Wala dyan ni-edit ako ang video. Basta kay yaw-yaw lang ko diha. Salamat talaga. Kay John Page Galila. Hindi man ako marunong mag-edit. Ang alam ko lang, magyaw-yaw lang. Yun lang alam ko. Ang mag-edit. Asus, pagod-pagod pa yan. Basta. John Page Galila. Hello ni mo, bye. Kang Pong Choi Lucky. Hello ni mo, bye. Kang May Ancheta. Hello ni mo, bye. O kang OC Lifestyle with Tess. Hello ni mo. Kang Norlin Santillan. Hello sab ka ni mo, bye. Kang Abigail. Salamat kay sa inyo ang mga pag-ampo. Kang Marie Monterola. Hello ni mo, bye. Good luck sa inyo ang mga vlogs, ha. Hinaot nga mulambo pa. Sige, tinabangay lang mo diha mga small YouTuber. Hinahanglan nga kung tinabangay mo, kinahanglan mag-WhatsApp mo sa video sa inyo mga ipang-subscribe kay di pangit man po nag-subscribe mo ya, di po mo lantaw, so walay suporta. Ang maayo ninyong himuon, maghimo mo group chat, dana mo yung mga bagong video, isig tinan-away mo para mulambo ang inyong mga channel, okay? Bye, Just Pretty. Asj, kumain ka na marami mon. Hello ni mo, bye. Kang Rosana, doon ka kumuha kanin natin. Kang Mimia Pinisilia, hello ni mo, bye. Kang Maricel Salva, kang C Vines, hello ni mo, bye. Okay, alright. Kinsa maning nagkuan, ha. Okay, Armelita Napoles Bautista, hello ni mo, bye. Salamat kaayo. God bless you most, bye. Okay, di ara ang akong ipangita atong sang adlaw. Gikan kang Marika Sigara. I love you, Inday Kabkab. I love you too. Pa-shout out naman po, birthday ng lola ko ngayon. Yung mga lola talaga, mga lolo, malalapit talaga yan sa puso ko talaga. Kasi nung maliit pa lang ako, talagang mga kausap ko, mga nakakatanda. Gusto ko silang kausap palagi. Kaya hanggang ngayon, yung salita nila, dala-dala ko pa rin hanggang ngayon. So, ayan. Hi, Lola. Teresita Ninya Gorillo. Happy birthday ni mula sa imuhang ika-85 katuig diri sa pakibugno sa madanlog tang kalibutan. Hinaot lang tanang kalipay, tanang gugma imuha ng nabatunan sa imuhang kaugalingon, imuha ng natagamtaman nula. So naot nga okay lang kakaron mga panglawas na sayod ko nga daghan na jud kag mga pangbatsyag pero laban lang kaya na nimo. Okay, Lula, gikan na si mong apo nga si Marika Sigara. Pasensya na kaayo kay murag belated happy birthday na lang nila kay gahapon pa ko atong sang adlaw pa ko nangita aning kay nabasahan ani nako tong sang adlaw, so nangita kog asa to dapit, so karon nakita na ginako la. So, kang Asing Rone, hello ni mo, bay. Okay, kani di nga post, bahin to, katong i-post na ko nga, kuan, katubang na ay, alibangbang sa ako ang uniform. So, piting katawan ako sa inyong mga comments, salamat kayo. Bay, Taho Malyari di Jesus. Okay, matud pa niya, ang brown daw is bad news. So, kung gihimo ni dagan dayon ko ni Google kung unsay meaning sa brown nga butterfly. So far maganda naman ang kaniyang meaning at mali yung paniniwala. So bahala na, basta wala, hindi man naman natin alam yung mga mangyayari, kaya bad news or good news wala tayong alam diyan. Nakakaalam lang nandun. So ingat-ingat na lang tayo at dasal palagi, yun lang. So hello kay Evelyn Leader. Sani day kabkab ganindot ni mog tingog, inaani gud ni mga Bisaya ba. Salamat ha. Di man ko nindot ang tingog depende sa kanta. I would say mga Pilipino is a good singer. Shout out for me, si Kim Washington, to Evelyn Leader,
Okay? And also fan of Smule. We should sing together. Okay. Nag-followers po dahil siya sa Smule. Salamat kay bay. Dugay-dugay na dyan ko kakanta rin sa Smule. Bay, Lisa Villafuerte. Hello kanimo bay. Kang Tining na Balitaan. Hello sab kanimo. Kang Lucy San Diego. Kang Manilyn Lopez. Hello nimo bay. Kang Nora Neco. Kang Rose Bueno. Kang Mariomi Vlogs. Hello nimo. O kinsa pa ni Mega Alpha. Day pag-greet ko sa Saisi Sanchez nga naa sa Dubai. Hello kay Saisi Sanchez. Sakto ba yung pronunciation ko? Daghang salamat. God bless sa imong pamilya day. Daghang salamat. Paglig-on lagi sa mga pagsulay day. Panakot naman na sa itong kinabuhi. Tinuod juga diha. Dako gid ang tinuod. Bay Aril C. Hello nimo bay. Kang Rosana Olalo. Kang Heart Channel. Hello nimo. Kang Angeline Pasaol. Kang Bernadette Jones, Leah Marie Himar, hello nimo. Kang Mildred Bitor, hello nimo bay. Kang Arcili, yung si Arcili, shout out daw ilang mga ngalan bay. Rosili, dalin mo. Kang Rosili Gentiles, Rosail ba ni? Gentiles o Lisa Gentiles. Okay, salamat kayo ninyo. Bay, okay. Sige, siya din mo tour guide na ko sa Iligan pohon. Pero di lang ko mag-promise kung mudayon ba ko kay wa kita masayod sa lakaw sa panahon. So kini si Arceli ug iyahang mga kaygalaan dito maoy mo tour guide na ko. So kani ra bang mo tour guide maoy gini mang libre ra ba? Okay ra diya sa daplin ra ta mga wala problem. Daplin sa kalsada. Okay? Ano lagi? Mga sisters niya ni. So, kita-kits na lang niyo pohon kung madayon ko liyan sa Ginoo. Kang Antonio Parlina, kang Happy Vlogs, kang P. Gibson, kang Len Delan, hello nimo bay. So, kay Antoinette Ata, hello nimo usabay, ug kang Trixie Miole. Miole. Shout out, bye, salamat, take care always, gigutom na ko. Salamat kayo. Ikaw po diha pag-amping mo kanunay. Unsa ni? Okay. Kinsa pa ni naa diri? So hello sab kang Alex, Imelda. Oy, Abinuha. Okay. Bye intay. Pa-shout out ko sa akong pag-umangkon, birthday niya ron. Sure. Elmer, oy, to Mindanao, salamat bay. Kanu sa pa ka nino? By Alex Imelda, oy, Abinuha, karon pa nako nabasa. So belated happy birthday na lang sa imuhang pag-umangkon nga si Elmer, oy. So hello usab kang Pelita Bernaldez Brot, no, basa. Kang Pia Nicole, kang Ann Kim, hello nimo bay. Kang Sally Agustin, kang Sailami B, G Barriedo Mapa, kang Chris Idanio, kang Mama Rosie Juan, Rosalie Dagasuhan. Hi mama, kumusta? Kang Raul Belt and Kapa, kang Inilin Ruhilig, Ishor Riadni, Livet Montimayor Alagaw, o kang Shinas Sumailo Dunyahan. So dagana na to no. So kani last ni kang Edgar Librando, hello nimo bay. Okay. Nag-comment na ka diri no nga unsa ni? Ikaw tong nag-comment, ikaw tong nangaaway nagkubay. Edgar Librando nga matud pa nimo kung makasulti ko mura kog amo. Okay, good luck na lang bay ha. Salamat kayo. Mo man na imuhang panglantaw, okay ra. So, ingani naman jud ko magyaw-yaw pa kanunay pero humana na kog yaw-yaw dito sila. Magyaw-yaw na pugod diri sa inyo. So, salamat gid ko nga namo na minaw. Ayaw na inyo lain nagsabot kay nagkuan lang ko ba, nag-share lang ko sa inyo sa akong mga experience diri. Salamat kay ko nga namo diha na minaw. So, ayaw niyo. Siya lang po niyo. Mangaway masyad mo. Bye Marge Allen, hello nimo bye. Ug kang Marshall Incontro. So, dinhi na lang takutob no. Ug daghang salamat ug kay ninyong tanan. Ug unsa na oras diri alas 6 8 alas 8 na ang takna sa kagabhion. Ug salamat sa gid no buhi pagid in taon.
Sugod kinabgabuntag hantod karon. So, di ara pa buhi pa. May sana gising na yun. Sige. Maraming salamat at hanggang dito na lang ang inyong Inday. Maraming salamat. Mag-ingat kayo palagi dyan kung saan man kayo naroon. Basta kapit lang tayo. Kaya natin to. At gusto kong sabihin sa inyo na 7 araw na lang. 6 na araw na lang pala kasi natapos na ngayon. So, 6 days to go. Hello Philippines and hello world. Ay naku, Diyos ko po, tulungan nyo kami. Tulungan nyo ako. Maraming salamat mga bay. Salamat sa mga prayers ninyo. Appreciated much. Bye!